sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO kaginhawaan. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang unang actual draw para sa draw number 2271. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. First winning number ay 10. Number 10. Ibabalik po natin ito para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Second winning number ay 1. Number 1. Official winning combination for our Dog Club Draw Day, March 13, 2025 are numbers 10 and 1. 10 and 1 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako pong muli si Elisa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for 12 Moon Lottery. Numbers 10 and 1 in exact order. Numbers 10 and 1 in exact order. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto.